Mm. Mm. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng kalderetang native na manok. At meron tayo ditong sabaw na paros or paros-paros. Ayan mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen! Ayan mga kapudibit, malinis na yung kamay namin. Mangantam king Kapampangan. Manganta na po. Manganta na po. Ayan. Ayan. Ay, wala pala akong tubig na. Ay, gusto ko to yung mainit Ay, na ito sabaw. sa sabaw muna. Ayan. Cheers! Yeah, cheers tayo. Mm. Ay, Grabe, sarap. kanyam da, kalasa. Ang sarap. Kahit mainit ang panahon, masarap humigop ng sabaw. Ayan, thank you so much kay Ate Pe, Kuya Alex, at Kuya Ayan. JR. Ay, supportan niyo po si Fe Vlog. Ayan, Ayan. nagpa-vlog po si Ate Fe. Sa Facebook po niya. Yes. Ayan. Sarsa ba? Ay, Masarap dito mo. mag-sarsa. Dito mo na lang. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Bakanta na po. Manganta mo. Grabe. Mm. Sarsa pa lang. Ulam na. Naman. Oo. Mm. Ang lambot na. Sarap. Balot. Salamat. Patatas. Carrots. May chili paste tayo Yes. para mas masarap. Baluksan. Lagyan natin ng chili paste. Masarap pag manghang. Lagyan ko sa'yo. Ito. Para mas manyaman. Gana ang taman. Masarap pag may sipasang. Blamat yung tamang kayong piyestahan, no? Ayun, makapamiesta. Hmm. Siyempre, sa mga chutak yung piyesta, yung subo kalakalali, di ba? Yung naman papakit talaga yung totoo mong subo. Baka invite pa tayo sa piyesta nila. Saan yung piyesta naman dyan? March ba lang? Wala pang may piyesta. Oo naman. Maghintay ka sa may maraming piyesta dyan. Oo na. Sarap. Sabaw. Paros-paros sa Kapampangan. Paros shell sa Tagalog. Yes. Sarap.
Sa mga nagpapa, breastfeed, ayan. Yung ano nila. Sabaw. Tsaka yung mga taong ba yun? Tahong. Ang pangon kasi, di ba? Yung ang hagod na, bas na tayo doon. Oo nga. Hagod daw, hindi agod. Ganun po kami talaga, mga kaputibis. Anyaman na paras lang. Okay, yan. Okay nito. Sarap na sa nakakagana ng ano. Tayo. Titikman natin to. Ayan sila, mga Pakita mo yung kaputibis. shell. Ayan. Malilit lang. Ang importante do sabaw. Masarap. Oo, nagpapa-breastfeed na kasi ako. Ang sarap. Ilang buwan na ba yung baby mo? Penga ko. 12. Ay, kutsara. 12 na? Mm-mm. Overdue na yan, te. 12 months na sa tiyan. 12 months. Ayan, no? Diba? Ay, wow, Sarap. grabe. Yung iba wala, natanggal na yung mga ano na laman. Nasa sabaw na. Sarap, pero sa sabaw. Ay, wala na laman ba? Ito, maliliit. Imahin mo tapos iluto sa ano, no? Isisling mo yun, diba? Sarap. Natanggal na sa mga shell. Yung laman. Ay. Ito yung mga laman, no? Lagyan natin. Ay. Naman. Ay, kanya ano. Para rin nag-ano, no? Migsali kang manok. Ne? Native. Yaman. Hingi akong chili oil. Ha? Chili oil? Oo. Unti lang. Yan. Yan. Diba? Kaya yung kanyaman. Sarap? Sarap. Nagpawisan ako. Diba?
Sarap na, Ito Bal. naman. Kahit mainit. Ako naman maliit. Mm-mm. Ah, kanin. Kaya kulay yun. Patatas. Carrots. Ako na lang patalos. Sarap na. Thank you. Bal papa. Mm-mm. Jangan. Sarap. Ay, laksan na sa gamot. Ay, Sarap. saklapan ko lang. Grabe. Sarap. Ay, salamat po. Grabe, napakasarap. Nag-enjoy ako sa pagkain namin. Ang sarap ng sulib. Grabe, gusto ko pa. Mamaya kukuha pa ako sa baba. Kahit sabaw lang, no, Oo. Bal? Kaya, kunyari may ano ka, hangover yan. Hangover. Ay, kung nagpapa-breastfeed ka nga yan, pwede po yan. Ano yan talaga? Tsaka kung may sipon ka yan, umikot ko ng mainit na sabaw. Kasi mayroon yang luya, lemongrass. Pwede yan sa, kung may sipon ka tutuloy. Sigurado yung sipon nyo. Yes, mga kapudibis. At kami puntagan may itong wad, mga kapudibis. Ang gara kaya ng video mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. Mwah. Bye-bye!